Hello mga quiz, ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano ayusin ang sa cigarette smoke lighter ng sasakyan. So ang sira nito, ayaw siya uminit, walang power. Tinester ko na to, walang power. So baklasin natin. Sa pagbaklas nito, meron ng ano dito, thread. Ikutin mo lang. So nakaganito lang siya sa likod. Hugutin nyo lang yung sakit na yan. Nakabit yun dito. So doon naman sa likod, nakaganito yun lang yung thread doon. Iikutin mo lang ito pag ganyan. Nakalak yan doon sa loob. Hugutin mo na yung sakit dito bago mo ipihitin. Ngayon tanggal na to, tapos pwede mo na itong hugutin. So bakit nga ba walang power to? Walang kuryente. Nakita ko tong wire na to, itong black. Ito yung nagsisilbing fuse niya. Ayun, putol yung isa. So babaklasin natin tong mga quiz. Tatanggalin natin tong nut na to. So ito, naluwagan ko na. Ayan. So ginawa ko, gumawa ko ng hibla ng wire na ganito kalaki. Tapos binilog ko ganito. Ito yung gagawin natin, iipit natin dito sa gitna ng washer para magkakontak to, ito tsaka to. Yan. So ito ginawa ko. Yan, paikot pamunta parang katol. So ito ginawa ko. Yan. Pagkatapos iipit to dito. Yan, naipit na. Naipit na siya sa loob. May contact na tong dalawa, ito tsaka tong isa. Wire lang yung nilagay, hibla ng wire para kung ma-overload to, mapuputol din yung wire. Hindi masusunog. Tapos nyan, kabit na natin. Kung paano to tinanggal, ganun din pagkabit. Tsaka pagbalik pala nito, siguraduhin mong naka-align to. Ganito. Kasi umikot yan. Baka maano. So yan. Naibalik ko na mga quiz. Tsaka ito pala po, kapag nilagay mo tong igniter, tsaka hindi na to naglalak, yung loose na, idiin mo lang tong lock na to. Ito kasi yung nagsisilbing clip nya. Yan. Ibalik na natin. So ayan, nakikabit na natin. Try natin.